Hello mga friends! Ngayon po ay nandito na naman tayo sa new episode ng ating cooking tutorial. And this time, tayo po ay gagawa ng adobong paksiw na bangus. Then here are the following ingredients. Ang adobong paksiw na bangus po ay napakadaling lutuin. So pwede nyo po siyang kainin ng agahan, tanghalian, merienda, midnight snack, at ba't ka tumatawa, mami? Pwede naman yun ah. Pero mag-ingat lang po tayo sa diet natin. So una, ang ating gagawin ay ilalagay natin ang ating luya sa ating bowl. Then pagkatapos po nito ay ilalagay na natin ang bangus. Don't forget the sili, nakalimutan ko eh. Kasunod po ay ating ilalagay ang ating bawang. Next is ilalagay po natin ang pamintang buo or peppercorn. Dahil siya po ay adobong paksiw, meron po siyang toyo. Parang misis kong may toyo. And then we will add our vinegar. And then ilalagay na po natin ang ating mga gulay na okra at talong. Then just add 1 cup of water. And by this time, pwede na po natin siyang isalang and cook for 15 minutes. After 15 minutes, tapos na po ang ating recipe. It is ready to serve. Then, pa-shoutout po sa aming kaibigan na si Larry, si Daisy, at sa kanilang dalawang anak na si Raven at si LJ. Patuloy po silang nanonood sa amin. Then, hope you like it. Stay tuned sa aming next recipe tutorial. Then, hope you subscribe and enjoy cooking.